today is another day, another video na naman tayo. So, meron ako dito ang isda na tamban. So, ginawa ko is idadaing ko siya. So, tinanggalan ko siya ng hasang at ng bituka. And then, hinati ko siya sa gitna or hiniwaan ko siya sa gitna. Hindi pala hati, hiwa lang pala. So, yan. Kapag gusto nyong magdaing ng tamban dahil mahal ngayon ng bangus, imbis na daing na bangus, magdaing na tamban na lang tayo. Ganyan lang yung gagawin, guys. Kasi mura lang ang kilo ng tamban, 'di ba? Ewan ko lang sa lugar na iba, pero dito kasi sa amin is mura lang. So, ganyan ang gagawin natin. Hihiwain sa gitna, lilinisan, naalisin yung mga bituka at hasang. And then, kapag nalinisan na, lagyan ng asin para may pampalasa tayo. At pagkatapos nito ay kukuha tayo ng malinis na lalagyan or ng container or Tupperware. At ilalagay natin siya dyan. Iheheleran natin siya dyan ng maayos kasi ibababad natin siya sa suka. Ganyan kapag magdadaing, guys. Ako kasi minsan nasasawa na ako sa pritong tamban siya, kaya ang ginagawa ko, dinadaing ko siya. So, kukuha lang tayo dito ng suka. The more na mas marami yung suka, mas masarap para babad na babad talaga siya sa suka at nakalubog lahat ng isda sa suka. So, lagyan din natin siya ng pamintang durog at bawang na hiniwa. So, ayan. Ibabad lang natin siya for 2 hours. So, after 2 hours, eto na nga siya. Charan! So, ang gagawin natin ngayon is magre-ready tayo ng pang-coat dun sa isda. So, meron ako ditong arena. Kayo na lang, guys, ang magtansya kung gaano karami kasi hindi ako mahilig ng magsukat-sukat ng mga ganyan. So, nilagyan ko yung arena ng pamintang durog, asin, at magic sarap para may pampalasa tayo. So, haluin nyo lang yan para kumalat dun sa arena yung mga seasoning. And then, i-coat natin yung binabad na isda. Ang purpose kasi nito, guys, para hindi madurog yung isda kapag pinirito ko na siya. Kasi kapag nababad sa suka yung isda, at kapag pinirito mo nang yun lang mismo yung isda lang, is madudurog siya. So, ayan siya lahat. Na-coating ko na lahat. So, ang gagawin ko next is mag-iinit na ako ng mantika at ipiprito na natin siya. Let's go! May nagsabi sa akin, guys, na kapag magpiprito daw, dapat hindi daw crowded yung pan. Kasi kapag crowded daw yung pan, makimantika daw yung ating piniprito. So, kaya naman ako ay masunurin akong bata. So, syempre, gagawin ko yun. So, ayan na nga. Naprito na yung kabilang side. Yung kabilang side naman. At pagkatapos nito ay titikman ko na siya, guys. Pero hindi ko na siya i-video. So, eto na nga. Naprito ko na lahat. Looks yummy na. At meron nga pala kami binili na pechay na siguro worth 30 pesos yun. So, eto naman siya. Igigisa ko naman siya. Isinama ko na dito sa video na ito. Nag-ready lang ako dyan ng bawang at sibuyas. And then, nilagay ko na ang aking mga hiniwa-hiwa na pechay. Perfect na perfect to, guys, na partner ng aking daing na tamban. So, wala akong masyadong halo dito. Lagyan ko lang siya ng pork nor cubes. Diba, nauutal pa ako. Tapos, pamintang durog, asin, at kaunting tubig. Ulang probinsya at tipid tips tayo ngayon sa ating video. So, ayan. Nilagyan ko siya ng kaunting tubig para maluto. And then, tatakpan ko muna siya. So, sa mga hindi pa nga pala, guys, nakakapollow sa aking Facebook page, ay mag-follow na kayo. Meron na akong 2,400 na followers sa aking Facebook page. At sa mga hindi pa naman dyan nakaka-subscribe sa aking YouTube channel, mag-subscribe na po kayo. Kasalukuyan po ay meron tayong 3,000 subscribers sa aming YouTube channel. At sa mga hindi pa nakakaalam, naka-open po ang aming membership for only 49 pesos. At masa-shoutout po kayo sa aming mga videos. At pwede rin kayong mag-super chat at bumili ng super sticker sa aming mga videos kapag meron kaming premiere. So, yun lang, guys, for today's video. See you again sa aming next video. Bye!